nilabas ko po yung mga laundry. Yan, kung mapapansin nyo, ito yung lagayan namin ng tsinelas, ito yung lagayan ng labahan namin at labahan ni baby. So nilagyan ko lang po ng tela na cover para hindi naman maalikubukan or hindi naman madumihan. So nilabas ko na rin po yung stock namin ng hanger para pag magsasampay mabilis na lang kumuha. Nilabas ko na rin yung basurahan namin para lumubog naman sa loob. Tapos yan, nilagyan ko ng kortina. Tara, pasok tayo. Sa pagpasok nyo po, una nyong makikita ay ang aming mini sala. Yan. So, dito po nakalagay yung mga grocery namin. Pero wala na yung laman. Paubos na. Dito naman po yung mga stock ni baby kagaya ng tubig, gatas, mga dede at vitamins. Yan. Ito po ang aming bintana. Dito naman sa side na to ang sterilizer ni baby at ang mineral. So nilagyan ko lang din po ng kortina yung baba. Dito sa side na to, dito nyo makikita yung TV namin at yung mga lagayan sa baba, kagaya ng charger. So yan, kung mapapansin nyo po, wala pa pong foam bricks yung sa side na yon, hindi ko pa po kasi tapos. So, ayan po yung gamit ng kapatid ko kasi nagbabakasyon siya. So, ayan po ang mga bag ko. Tapos, sa may kama naman po tayo. So, ayan po ang higaan namin. Dito si tatay, dito si baby Mira, at doon naman po yung area ko. So dito nakalagay dati yung cabinet ni baby. So tinanggal ko na dyan para lumuwag at malagyan naman ng ibang gamit ni baby kagaya ng walker at ng rocker. So dito, ito yung mga lagayan ng damit namin. So nilagyan ko lang siya ng kortina para hindi naman expose pag may bisita. So kung sisilipin po natin, iyan yung mga gamit ko, gamit ni tatay. Yan. Tapos mga gamit ni baby. So lahat ng nasa ibabaw, iyan yung madalas niyang gamitin. Tapos kung bubuksan natin ang cabinet ni baby ay makikita niyo yung iba pang gamit ni Mira. So, sa unang drawer, nandyan yung mga diaper, yung mga headbands, yung mga medyas, at yung mga panty ni baby. Yung mga sando at dress ni baby. Yung mga shorts, pajama, at yung mga pang-alis ni baby. Yan ang pang-alis niya. Tapos dito naman yung mga pamunas ni baby at yung mga bimpo niya. Tapos dito sa side na to, nandito yung mga towels ni baby, pang cover at yung muslin cloth. So andito rin yung jacket at yung iba pa niyang panlakad